Pogs, nandito na naman tayo sa Bicol Airport. So bali, punta tayo dun sa airport, guys. Yan. Pang ilang site visit na natin to sa Rainier? Madami na, boss. Kaya titignan natin yung accomplishment natin na naman sa airport mamaya, guys. Yan. Yan. Haba ng travel dito. Ilang hours tayo, boss? 14 hours, guys. So bali straight laban lang. Yan, guys. Yan ang malupit nating driver, si Boss Rainier. Hindi kayo tutulugan yan. Yan, abangan nyo kayo mamaya, guys. Maglilibot ulit kami nila, boss, sa airport. Yan, kasi atin kami meeting mamaya, guys. Mga kabogs, stay tuned. Sa office sa BIA. Yan, guys. So bali, dito kayo magme-meeting. Yan, mga boss natin. Boss Jojo, Boss Nilo. Yan, guys. Answer mo din. Yan, guys, kung makikita nyo, yun yung PTV. Yan yung airport, guys. Mamaya pupuntahan uli natin yan. Tapusin lang natin yung meeting. Mahirap pa buhusan mo na, Mong. Mong. Yes. Boss Jobber. Yes. Ikot. Sit. Hanapin natin sila kung saan sila nag-meeting. Ano? Magahanap natin dumating na. Daniel, saan sila? Pataas? So guys, ito yung mga tiles na anak natin. Yan. Tiles. Violet. Na second floor. Uy, wala nang magdaanan. Ay. Sakay na second floor ng airport. Nandito tayo sa PTV yan. Puro scaffolding na siya. See? Pwede na silang gumawa ng mga ceiling. Yan. So guys, mga na ng improvement since nung after 20 days. So na guys, dito na sila. Mamaya na ulit, nag-meeting na. Mamaya na ulit, guys. Mga salamin na nakakabit na. Kaya tingnan natin yung mga accomplishments nila, guys. Yung almost second floor, nalalagyan na natin ng salamin. Ayan. Nakita nyo yung mga salamin na yan, guys. Kine-check na lang natin. So pwede na tayo maglagay ng ceiling, no, Kenils? Na tayo maglagay ng ceiling. Hindi na. Yan. Dali na. Yan. Guys, ito yung second floor tayo yun. Kita mo yung suma yun. Then after 20 days, pagkabalik natin dito, guys, may mga salamin na. Yan. Malaking improvement na. Yan. Kasi kailangan natin marami na accomplishment dito, guys. Kita niyo yung salamin. Guys, check sila ng ceiling. Kasi pwede nang bigay ng ceiling. Yan, guys. Okay, samaya na ulit.
na tayo. Airport. So, butan tayo na. Malakas na ulan. Guys, mamaya na lang ulit. Kain muna kami. Bye-bye.